benepisyaryo po ngayon ng proyektong free wifi ang mga mag-aaral sa Alaw-Aw Elementary School or ALES sa may Barangay Payak, Bangi, Ilocos Norte. Bahagi po ito ng inisyatibo ng Department of Information and Communications Technology or DICT, katuwang ang United States Agency at International Development sa pagtugon sa mga suliranin na pagdating sa internet access, lalo na ang mga nasa remote areas o malayong mga lugar. Mapapakinabangan ito hindi lamang sa mga estudyante, maging mga guro upang mas gumaan ang mga schoolwork at iba pang programang pang-edukasyon. Nagpayag ng pasasalamat ng school head sa ng paaralan at binigyang diin ang kahalagahan ng koneksyon ng online upang hindi tuluyang mahuli ang mga mag-aaral at matugunan ng krisis pagdating sa global information. IFM News. IFM News. IFM News.